More than 4,000 residents of Laurel Town in Batangas have fled their homes after Taal Volcano spewed Friato magmatic plume on Thursday. These residents come from villages which are within the 7-kilometer radius danger zone. Some were also moved to evacuation centers in Nasugbu, Batangas and Alfonso, Cavite. Isang taon na po pagkatapos ng unang pagputok niya, talaga pong naghahanda na kami at gumawa na po kami ng ibang batas kaukol dito para po sa paghahanda. Yung go bag nila, yan po yung isang batas na dito, ordinansa po sa aming bayan, na talagang may go bag ang bawat isang mamamayan, kasama po ang kanilang identification card. Laurel Town currently has 3 active COVID cases. To prevent the possible spread of COVID-19 in evacuation sites, evacuees are screened before entering. They are also required to wear face masks at all times and disinfect their hands regularly. Evacuees are not tested for COVID-19 due to limited test kits, but those who show symptoms will immediately undergo RT-PCR tests and will be isolated. Yung mga ibang pumunta dito may mga sipon, gumagawa po ng bulkan. Narito naman po ang ating may nakakasama po tayong taga-RHU. Sila yung nagbabantay, mga nurse. Nakabukod na po sila ng classroom, mga nurse ng mga namigay na po sila ng gamot. Social Welfare Secretary Rolando Bautista earlier visited Laurel and pledged to give 10,000 food packs to the town. Meron kami binigay na 50 initially, tents, ano? Pero other than that, meron na nauna ditong 27. Ngayon may padating na, 300 tents. Family food packs namin, meron yung 6 kilos of rice, meron yung sachet coffee, meron yung mga assorted canned goods. Ang estimate namin doon, good for 5 individuals or 1 family. That could last 3 to 4 days. The health department meanwhile urged residents near Taal Volcano to stay indoors or wear proper protective equipment. Some residents in Agoncillo town went back to their homes to check on their property. Others harvested tilapia so they can earn some money. It's business as usual in Tagaytay City, but some hotel operators lament that some guests have canceled their bookings. Sana ho ay huwag namang mag-cancel yan. Nakabook na kasi maganda naman yung panahon dito sa Tagaytay at sinabi nga ng T-Box na hindi naman tayo apektado. Pagdating naman doon sa months ay nasa southwest naman po yung direction ng hangin kaya hindi naman apektado yung Tagaytay. Bianca Dava, ABS-CBN News.